Welcome guys! Welcome sa aking garahe. Ako nga pala si Noah at ang channel na ito ay dinisenyo para sa mga car enthusiast na kagaya nyo. At sa makikita nyo dito sa screen, ang aking kotse ay 2014 Montero Sports. Ang tawag dyan ay second generation Montero Sports. Yun yung nakikita nyo lagi sa mga daan. Ngayon sa channel na ito, makikita nyo, papanoodin nyo iba't ibang klaseng DIY. Merong DIY sa engine oil, meron DIY sa differential oil. Lahat ng alam ko na natutunan ko rin sa YouTube, ituturo ko dito sa channel na ito. Pero ngayon, ang gagawin natin ay yung power steering fluid change. Yan. So iba yung fluid change sa fluid flush. Yung fluid change madali lang para sa mga beginners to. Kaya ito yung tuturo ko sa inyo. Fluid change lang, hindi yung flush. Ngayon, bakit ba kailangan natin na mag-fluid change? Kasi minsan kapag nagmamaneho tayo, mabigat, di ba? Yun, big sabihin, kailangan natin mag-fluid change. Minsan naman, maitim na yung mismong fluid, madumi na. Kaya kailangan nating palitan. At minsan, meron tayong narinig dun sa mismong power steering pump na ingay. Kaya kailangan din nating mag-fluid change. Pero, syempre, itong kotse ko, bago-bago pa naman, fluid change lang ang kailangan na ito. Hindi pa total na flush. Okay? Kaya pagka fluid change, dito lang tayo sa makina gagalaw. Hindi tayo iilalim. Pero kailangan pa rin natin siyang iangat. Yan. Guys, baka natanong nyo, kailan ba dapat talaga magpalit ng power steering fluid? Pero syempre, kailangan unang-una, tingnan nyo yung owner's manual ninyo. Para malaman nyo kung kailan talaga dapat magpalit ng fluid. Itong kotse ko, nagpalit na ako last year. Ika-5th year niya kasi mag-aanim na siya ngayon. So, magpapalit lang tayo ngayon para ipakita ko lang sa inyo kung paano mag-fluid change. Pero usually, 2 to 3 years ang lifespan ng fluid. Pero sa inyo yun, titignan nyo yung mismong owner's manual ng sasakyan nyo. Kasi syempre, models iba't iba, varies din yung paraan ng papalit kung kailan dapat magpalit ng fluid. Tingnan natin yung mga tools na gagamitin natin ngayon, okay? So ito guys yung gagamitin natin. Unang-una itong fluid mismo. Yan, power steering fluid ng Mitsubishi Dexron 3. Ginagamit yan sa lahat ng kotse ng Mitsubishi. Pero kung wala, pwede rin yung ATF, automatic transmission fluid, na kasi pares lang naman silang hydraulic fluid. So okay lang na gamitin sa power steering yan. Pero kung di nyo alam, tingnan yung owner's manual niyo. Sa Montero, ang nakalagay sa owner's manual, yung mismong power steering fluid, yung genuine. Yan, kita nyo yan, power steering fluid, yung Mitsubishi genuine. Yan. At ito yon. Yan. Okay? Next, itong wrench. Yan, optional to guys. Itong wrench gagamitin lang natin pagtanggal ng skid plate sa ilalim. Since na fluid change lang tayo, hindi man tayo mag-fluid flush, hindi natin mas kakailanganin to. So, pinakita ko lang kung sakaling gusto nyo mag-fluid flush. Next, itong turkey baster. Itong gagamitin natin para pang sip-sip ng fluid dun sa reservoir. Itong level hose naman, ito ay optional, no? Kapag hindi magkasya lamang itong turkey baster doon sa fluid reservoir ng power steering nyo. Kasi minsan, kapag yung reservoir ng mga sasakyan, iba-ibang disenyo, minsan hindi kasya. At ito naman, ang protection sa mata. Yan, goggles, no? Working goggles. Importante to guys, kailangan na meron tayo na ito lalo na pag mag-work tayo ng mga fluid. At syempre itong gloves, optional din yan. Tapos sa ilalim, kailangan natin iangat, kailangan natin itong jack stand para pag inangat natin yung sasakyan, ipe-permanent natin siya, malagay natin na maayos at safe, no? Kailangan natin ng jack stand. 2-3 tons lang ito, pair. Yan. So, kaya naman niya iangat itong Montero. Kahit Montero. Ito naman yung crocodile jack. Yan. So, investment ko to. Pwede rin kayo bumili nito kung gusto nyo. Kasi mas madaling mag-jack ng sasakyan kapag ganito ang gamit nyo. Hindi yung stock na jack dun sa inyong sasakyan. Pero pwede rin yung gamitin yung jack ng inyong sasakyan kung ayaw nyo naman bumili ng ganito. So, lahat ng ito ay ililink ko sa description sa baba. So, for safety reasons, guys, no, kailangan na alam nyo kung saan nyo i-jack yung sasakyan. Kung hindi nyo alam, tingnan nyo yung owner's manual ninyo. Nandun kung saan yung mga jacking points ng inyong sasakyan. Lalo na kung ang sasakyan nyo ay malaki tulad ng Montero, no? Tara, jack natin.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa engine bay ng Montero Sports. So kung hahanapin nyo yung reservoir, ito yun, yung nakalagay na power steering fluid. Ang problema lang, baliktad baliktad yung cap ko. Minsan sa ibang mga models, ibang kotse, manibela yung logo dyan. So yun yung power steering fluid. So hindi ito yung first time ko mag fluid change. Nag fluid change ako last year. Ulitin ko lang ngayon, di pa naman to kailangan palitan, pero papalitan ko lang para mapakita sa inyo kung paano mag fluid change. Ang problema, nung nag-fluid change ako nito, sobrang itim na nung fluid na nakalagay. Kaya bumakat na yung old fluid. So, hindi ko makita yung level kapag minimum. Pero pagka tumaas naman above maximum, so syempre nakikita na natin yun. So, direkta tayo magbabawas dito sa reservoir. Yan. So, kunin na natin yung ating turkey baster tsaka yung catch can natin, para masimulan na natin mag-fluid change. So, ito yung temporary catch can natin. So, pwede rin kayo gumamit ng kahit anong bote, kahit mga plastic bottles na pinagamitan sa inyong tahanan. Yan, pwede nyo gamitin yun. So, kapag nag-fluid change tayo, iwasan nyo lang na mag-drip sa anumang part ng engine yung fluid. Kasi kung di maiwasan, hindi wala tayong magagawa doon. Punasan nyo lang ng basahan. Ayan. Pasensya na kayo sa angulo, no? First time vlogger ko kasi. So, ito yung yung turkey baster. Press nyo lang. Tapos, higupin yung fluid na nasa reservoir. Ayan. Hanggat kayang iwasan na tumulo, iwasan talaga natin na matuluan yung kahit anong parts ng engine bay natin. Hindi naman siya flammable, no? Kaya kung di maiwasan talaga, di punasan lang ng tissue o kaya rag, basahan. So itong fluid na lumalabas, okay pa talaga siya eh. Kasi 1 year pa lang naman nung nakalipas nung since nag-change ako. Kaya tatagal pa to siguro, mga 2 taon pa sana. Ayan. So, yung Dexron 3 kasi ganyan ang kulay. So, ibig sabihin okay pa siya. Pero kung lumalumang oil na talaga, lumalumang fluid na, sobrang itim niyan. Kadalasan kasi na-overlook natin yung power steering fluid eh. Yung lagi nating pinapalitan yung engine oil. Yung engine oil naman kasi talagang required na palitan yon. Pero itong PMS ay itong power steering fluid eh talagang na-overlook, hindi napapalitan. Yung mga sasakyan dyan talagang hindi nakapagpapalit ng power steering fluid eh. Pero kailangan talagang palitan to 2 to 3 years. So yan, lapit na. Busin lang natin kung kung yung fluid na nasa reservoir hanggang sa wala na tayong masipsip. Ayan, kaunti na lang. Pa. Session na kayo sa angulo, guys, no? Ganun talaga. First time ko mag-vlog eh. At least nakita nyo naman yung point. Kita nyo naman kung paano talaga. Ganyan lang yan kasimple. Hindi na kailangan ng special skills para makapag fluid change tayo. Ito mismo pwede mo nang gawin to. So yan. Ngayon, punta tayo ngayon sa loob. Kabig natin yung manibela from left to right. Sagad-sagad yun, no? Left to right. So matapos natin ipihit yung manibela from left to right several times, pupush niya yung mga fluid na doon pa sa power steering pump palabas dun sa reservoir. So tingnan natin kung may mga fluid pang lumabas at sipsipin din yun, higupin din natin, tatanggalin natin yan.
Okay. Ang konti lang, no? Minsan kung gusto nyo, pwede nyo gamitan ng level hose, yung pinakita ko sa inyo kanina na hose, para tuloy-tuloy yung labas ng fluid. Yan. Pero gaya nga sinabi ko kanina, kung kasya naman yung turkey baster, yun na lang gamitin natin. So, lagyan natin ng konting fluid, no? Dexron 3, yung bagong fluid. Yan. Lagyan natin konti na ito. Tapos, konting-konti lang. Yan. Ayos na yan. Tapos, gawin ulit natin yung kanina. Pihit ulit natin yung manibela from left to right. Okay, so pagkatapos nating pihit yung manibela from left to right, tingnan natin kung mayroong ulit lumabas na fluid. Ayan, dami pang lumabas, ano. Sipsipin lang ulit natin, igupin lang ulit natin yan, tanggalin natin. So bali yung mga fluid na nasa loob ng power steering pump, yan, dun sa return line ay na-push natin doon sa reservoir. So kahit pa paano yung mga old fluid ay nakukuha natin nang hindi natin tinatanggal yung return line sa baba, sa ilalim. Kaya fluid change lang ito. Kapag complete flush, iilalim tayo. Tanggalin natin yung return line, yung low pressure na line dun sa baba. Yan, pusin na lang natin to. Yan, wala na talaga. Yan. So, ganun lang guys, no? So, lalagyan nyo lang ng konti dito sa reservoir. Tapos, ipihit nyo yung manibela. May lalabas na dyan. Wala sa system. Gawin nyo lang yan mga 2 to 3 times. Tapos, kapag satisfied na kayo, i-refill nyo na ng hanggang maximum level yung reservoir. Yan. Ganun lang mag-fluid change. So, refill na natin yung reservoir hanggang maximum level, no? Lampasan lang natin ng konti kasi nga hindi ko makita dun sa reservoir kasi nangitim na yung ano, yung dati. Yan. Huwag kayong matatakot guys, no, na mag power steering fluid change na DIY. Mas maganda kung kayo mismong gagawa kasi talagang yung satisfaction talaga ma-feel nyo na mayroon kayong sasakyan, kayo mismo yung nag-maintain. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, para makita nyo yung level ng fluid. So, makita nyo na above max siya, no? Kasi nga, tainted na yung reservoir. Hindi ko makita kung anong level. Kaya, nilampasan ko. So, ang gagawin natin, on natin yung makina, mga 10 seconds lang para dumighay ba siya, para mag-bleed siya, para bumaba yung fluid doon sa system. Kaya, sara muna natin, ano? Tapos, buksan natin yung makina, mga 10 seconds. Tapos mamaya tingnan natin kung bumaba yung fluid. Kung hindi, bawasan natin bago na tayo mag test drive. So saglit lang guys, no? Buksan natin yung makina.
Okay, so napadigyan na natin. Tingnan natin kung bumaba yung fluid. So makita natin na ganun pa rin siya. So ang gagawin na lang natin dyan, bawasan lang natin konti up to maximum level. Tapos test drive na natin siya. Kung okay naman yung fluid, hindi naman bumaba o hindi naman tumaas, yun, tapos na tayo mag power steering fluid change. So tara, i-test drive na natin. So guys, mga 2 minutes na akong nagda-drive. Tignan ko yung hood tsaka yung reservoir kung okay siya. Okay naman yung level niya. So tapos na tayo. Ganun lang talaga kasimple mag power steering fluid change. So if this video is kind of helpful for you, sana paki-hit naman yung like button tsaka subscribe to my channel para marami pa kayong matutunan mula sa akin mga DIY car maintenance. Okay, sa susunod muli.